So ito guys, magsasalita na kami tungkol dun sa nangyayaring issue na to. Kasi kami ni B, talagang kami tol, nananahimik lang kami, hindi wala kaming anumang hate, anumang ano sa ibang tao. Nagfo-focus lang talaga kami sa pamilya, sa negosyo. Kaya yung malalaman naming, alam mo yon, 'di ba, yung galing pa sa mga tao na ano na pinagkatiwalaan, pinakasamahan mo noon, tapos pagkakalat nilang pogi ako. Ina nyo! Mga tanga! Marami talaga! Wala lang pang live yung may mga issues sa amin. Walang viewers. De, joke lang. Hanggat maaari, ayaw namin ng negative shit. Diba? Pag merong may problema sa amin, bahala kayo mga problema. May iba pa kaming problema. Meron kaming mas malalaking problema kaysa sa mga putang ina nyo. So mamaya magla-live tayo ng Call of Duty Mobile at doon ko kayo bibigyan ng mga crispy puta. Ayoko ng shoutouts, gusto ko mag-send kayo star. Wala akong pera, wala akong makain, wala, eto, tinakas lang namin to. Kaya ewan ko kaninong wigo to. Nakapark doon, nakabukas, sinakyan namin ni B. Sabi ko, let's go. Ito na, tumatakas na kami. Papunta na kaming Baguio. Papunta kami Baguio ngayon mga kaibigan. Pipitas lang kami ng taho. Tapos saka namin ilalagay sa strawberry. Baligtad kami. Hindi, napakalakas ng orain. Ayan o. Hindi naman malakas. Super lakas lang. Sakto lang. Kaso orain na naman ang bisyo na ito. Kapon, hindi ganun kalakas ang kalakas ang bisyo, no. Naka ano lang sila kahapon, naka 250. Gulong pasahod. Op. Ito na po mga kaibigan. So kung mapapansin nyo dito, wala pa po kayong gano'ng makakapansin mga kaibigan. Kitang kita dito sa ating surveillance camera kung paano Mark Vincent Enteng. Saan punta boss? Punta kami bisyo boss. Ayun mga kaibigan. Ay sarap. Tagina toasted. Dito yan sa tapat. Ay, ganda ng patak ng ulan. So, mamili kami ng pichi-pichi galing sa J. Roro. Ngayon ko lang ba nakakain dito? Hindi ko alam kung yan yung binibili nila. Basta pichi-pichi, masarap. Ayan, sabi ni B masarap. Ako hindi ko pa natitikman. So, ayun po mga kaibigan. Kitang-kita ang pag-aabutan ng epektos mga kaibigan. Ayan na po mga kaibigan. Ito po ang target at suspect natin dito para sa krimen na ito. Ito mga kaibigan. Kitang-kita ang karumal-dumal, no, na pinagbali-baliktad ang tissue. Pwede po bang bumili ng hot online clothing mo, boss? Shopee, boss! Meron tayo sa Shopee, boss. Mamas lang ako. Kami-kami pa lang naman nandito eh. Wala pang tao, close pa ang bisyo. William! Sa akin lang mga kaibigan, no? Mahal na mahal ko kayong lahat, mga putang ina nyo. Mag-iingat kayo dyan, I love you all. Mwah!